So, paano maningil ng utang? At ano ang gagawin mo? Ito siya. Yung hindi niya alam na sinisingil mo na siya. So, number one, utangan mo rin siya. Halimbawa, may, may emergency ka. So, pwede mo siyang sabihan na, Besh, pwede ba akong mangutang sa'yo? Kasi, Manganganak nganak kalabaw namin. So, kailangan niyang isisar yan. So, kailangan-kailangan ko ng pera. So, we'll see kung maalala niya na may utang siya sa'yo. So, hindi mo siya siningila, pero <laughs> yun yung dating sa kanya na nangutang ka. So, baka maalala niya, ayaw nga pala, besh, may utang ako sa'yo. Kay Sige, babayaran kita. But, akin-akin lang yun, oh. Di ko alam walang garanti na maalala niya yun. So yun, yung first is utangan mo siya, di ba? So yung next, um, magkunwari ka. Magkunwari ka, halimbawa, one day sasabihin mo sa kanya na, Besh, alam mo ba may sale doon, shopping tayo. Yun. Tapos, syempre, sale yun eh. Baka sabi niya, o oh, sige-sige, siki -siki, shopping tayo tapos punta kay sa isang store lang, tapos pumili ka ng gusto mo, yung gusto mo talaga ha. Tapos, pag sabihin niya magbayad na, magkasama kayong magbayad. Mas mauna kang magbayad dapat. Hindi siya kasi, pag siya yung nauna, baka maubos na yung pera niya. So, ikaw yung mauna sa kanya. Tapos, pagbayad mo, sasabihin mo, kung sinabi na ng cashier, kung magkano yung amount, sabihin mo, Hala, nakalimutan ko pala yung wallet ko. Besh, pwede pang bayaran mo muna. Ganon. Tapos, sasabihin mo na lang sa kanya na babayaran mo lang siya ulit. So, ang tendency dyan is sasabihin niya na o oh, sige besh, babayaran ko. Pero, di niya alam na sinisingil mo na siya. ba? Diba? Pero, may sitwasyon dyan. Baka sabihin niya, ay, besh, yung ano ko, yung pera ko, tama lang dito sa pinamili ko. Kung makapal yung mukha niya, sasabihin niya. Yan, pero pag hindi makapal yung mukha niya, sasabihin niya, ay, sige, besh, hindi ko na lang ito Yung sayo na lang, yung babayaran ko. Ganon. Or, isa pa, um, sabihin mo sa kanya, Besh, manood tayo ng movie. Lalabas ngayon yung favorite movie natin. Or, bish, kain naman tayo doon sa bagong open na restaurant. Ganon. Tapos, yun pa rin yung gawin mo. Sabihin mo, ay, nakalimutan ko yung wallet ko. O, di ba Kasi nag-uus siya, nakakain kayo. Nag-uus siya na kayo ng TV, ah, ng movie, or nag-uus siya na mag-shopping kayo. So, meaning, may pera siya. So, pagkatapos noon, nung siya na nung nagbayad, pagkatapos, tapos na niyang bayaran lahat, sabihin mo sa kanya na, oy, Bersh, yung inutang ko pala sa'yo ngayon, pwede ibawas mo na lang yan sa utang mo sa akin. Ikaw na magtotal kung magkano lahat, ganun, o, oh, diba, nautakan mo siya, nakakuha ka ng pera sa kanya. Pat, pag makapal yung mukha niya, sasabihin niya na, pasensya na, besha, ito lang talaga yung pera ko. Ganun. Eh, pag kumain kayo sa restaurant, wala pala siyang pera, tapos sinabi mo na na nakalimutan mo na yung ano mo, yung wallet mo, ayan, maghugas kayong dalawa ng pinggan. <laughs> tapos yung isa pa, is, isurprise mo siya sa sweldo niya. So, alam mo naman siguro, kung, kung magkaibigan talaga kayo, alam mo yung sweldo niya. At saka kung hindi mo naman siya kaibigan, well, siguro naman alam mo kung saan siya nagtatrabaho, di ba? Kung kailan yung sweldo sa kumpanya nila. Or itanong-tanong mo rin kung kailan pang swelduhan siya. Tapos si surprise mo siya. Puntaan mo siya sa office niya or sa trabaho niya or sa bahay niya. Tapos yun, sabihin mo na kailangan, kailangan mo ng pera. So, kung meron talaga siya, babayaran kanya, Pero pag, eto, pag makapayong yung mukha niya, sasabihin niya na, ay, besh, sweldo ko pala kanina. Binayad ko rin sa ganito, sa ganyan. So, sorry. Next time ulit. Pero sabihin mo sa kanya, sa next waldo mo, pwede bang sa akin mo na ibayad? Anong oras ba kita pupuntahan? Yun, i -ano mo siya, specific mo talaga para makakuha ka na ng pera, makapaningil ka na. Or minsan, magparamdam ka rin. Halimbawa, um, di ba nagano siya sayo, umutang siya. So, para saan ba yung inutang niya sa'yo? Para ba sa tuition ng anak niya? Para ba sa may emergency, may na may nagkasakit? Or mga ganun. Mga ganong instances or mga ganong situation. So, tanungin mo siya, magparamdam ka. Uy, kamusta na pala? Halimbawa, yung ano niya, yung hiniram niya sa tuition. So, tanungin mo siya na, Uy, nakapag-enroll na ba yung anak mo? Ganon. So, pag nagsabi siyang oo, yun na. Umpisa na yun sabihin mo na um, kailangan ko pala ng pera kasi meron din akong ganitong situation. Sabihin mo sa kanya kung ano yung situation mo. Pero, pag wala ka talagang sitwasyon, pero kailangan mong maningil, gumawa ka na lang ng sitwasyon. Yung sinasabi ng white lies. Abala ah, na kahit hindi yun white lies. Sasabihin ko, magsisinungaling ako. Ganon. So, or, halimbawa sinabi niya, hiniram niya pala yun kasi may nagkasakit. So, medyo dahan-dahan naman tayo dyan pag may sakit. Kasi, pag sinabi mo, ay, kamusta na pala yung ano mo, yung, halimbawa, yung kabayo mo may sakit. Pag sinabi niya na, ay, okay na siya, okay na wala ng sakit yung kabayo ko. So, yun, singilin mo siya. Pero pag sinabi niya, ay, namatay pala yung kabayo ko. Kaya, dahan-dahan muna tayo. Um, medyo, konting simpatsya muna na nakikiramay ka sa kabayo niyang nawala tapos 'yun sa susunod mo na lang ano uh, singilin ulit kasi 'di ba um medyo masakit pa rin sa kanya na nawala yung kabayo niya ito naman yung una kong sinabi mga effortless 'yun so ito naman ito yung mga aggressive na to yun yung sa mga makakapal talaga yung mukha na nagsya shopping shopping pa ang dami pang pino post pa feeling blast ganun. Tapos kung saan-saan pumupunta. Pumunta sa north, sa south, sa east, sa west, tapos dami nila tapos nag-coffee coffee, -coffee pop, nag-restaurant pa. Sila yung mga makakapal ang mukha na kaisarap ingod-ngod sa bato. Ganun. Sa so ito, mga medyo aggressive na singilan na to. So, diretsohin mo na siya. Diretso na sabihin mo kung magkano yung inutang niya, kung kailan niya inutang, kung saan, saang location kayo nagkita nung umutang siya. Diretsohin mo na. At saka tanungin mo kung kailan siya magbabaya. Dapat specific yun. Specific yung time na ibigay niya. Halimbawa sabihin niya, okay, um, babayaran kita sa Saturday. So, a day or two days before Saturday, halimbawa mga Webes pa lang, ipaalala mo na sa kanya na, Oy, Besh, punta pala ako dyan sa Saturday, ha? Kasi, sisingilin na kita yung show Kasi, sa araw na maningil ka, malabong malabo, mas malabo pa sa mata ng pinakalola mo na mabayaran ka sa araw na yan. So, dapat, sasabihin mo sa kanya kung kailan yung petsa ng bayaran ninyo. At nang maihanda na niya yung pera na nakalagay sa sobre, sa sobre talaga. Kahit walang sobre, basta bayaran mo ako, ganun. Dapat may mga pruweba ka. May halimbawa, meron kang, halimbawa kung sa credit card yung kinuha, yun, ang receipt ng credit card mo, ipakita mo na. Kasi minsan sila, sabihin mo nagkautang ka sa akin ng 5,000, minsan sasabihin pa nila, parang four five lang yun. Eh, nasan yung 500 tangik? Diba? Ganun sila. Ganun yung mga makakapalang mukha na nangungutang. At ito pa, be ready ka kasi minsan magdadahilan pa yan. Magdadahilan na ay, pasensya na. ba diba sabi ko sa'yo, babayaran kita sa Saturday? Eh, kahapon or kanina biglang nagka-emergency na pila yung pusa namin dapat paalalahanan mo pa rin sila ng paalalahanan hanggang yung matigas silang mukha baka lumambot pa. minsan magrarason siya na wala siyang cash halimbawa ngayong araw to pinuntahan mo siya para mag para sumingil ng utang tapos sasabihin niya wala akong cash ngayon besh hindi talaga magka-cash yan Especially sinabi niya wala siyang cash. So, tingnan mo na yung palibot ng bahay niya. Meron ba siyang mga hayop chan? Tingnan mo, meron ba siyang mga gadgets, bagong computer, bagong iPads, bagong cellphone, mga alahas, mga relo. Yun. Yun yung kunin mo. Sabihin mo, Besh, baka pwede natin ibenta yung kambing mo. Baka pwede natin ibenta yung kalabaw mo. O di kaya, yung relo mo na lang, Besh, baka pwede mong iprenda o yung alahas mo kasi kailangan-kailangan ko ngayon ng pera. Kailangan-kailangan yun ng mga pusa ko kasi wala na silang gatas. Ganon. So, kailangan natin silang kulitin, paalalahanan para magbayad ang mga matitigas ang mukha. Okay. So, kung wala na talaga, kung may proweba ka naman, ipablatter mo na sa barangay you know naman, di ba? Pablatter lang yan. Minsan, hindi pa rin yan nagbabayad. Ay, hindi pa rin yan magbabayad. So, ito, yung last mong gawin, ito yung pinakalast. I think, very effective to siya yung pinakalast. Um, I-text mo siya, sabihin mo, I bash my selfie kami ni Sir Tolfo. Ganon. Ayun. I-edit mo na lang. I-edit mo yung picture niyo ni Sir Tolfo tapos i-send mo sa kanya. Baka, baka sabihin niya, ay, pumunta na ng Tolfo. Ganon. Tapos sabihin mo na hindi pa i-ere yung ano mo, yung, yung interview mo. Tapos sabihin mo, hintay-hintayin niya yung tawag ni Idol. Ganon. Pero totoo, um, pwede kang magano, ano pwede kang magsampa ng kaso sa a small claims court yung mga sa utang yun yung yung mga less than 300,000 I think so pwede ka dyan uh, pero kung gusto mo talagang mabilis na mabilis yung action doon maglinya ka kay Sir Tolfo o kaya i-message mo na lang para madalian kasi di ba action agad yung si Idol di ba so yun na lang yung gawin mo makipag selfie ka doon sa TV5 ang hirap maningil no Diba nakakatawa na tayo na yung pinagkakautangan, tayo pa yung nahihiyang maningil? So next time, isip-isip din. Ako, ang dami ko ng karanasan, hinding-hinding-hindi na talaga ako magpapautang. Pero, alimbawa emergency, bibigyan ko na lang, hindi na ako magpapautang. Hindi ko naman siya, alimbawa sabi niya, kailangan ko ng 20,000. Hindi ko naman siya bibigyan ng 20,000. Bibigyan ko lang siya na yung makatulong sa kanya. di ba? hindi na ako magpapautang kasi nasasaktan talaga ako pag naningil ako na hindi ako pinabayaran kasi hindi lang yung perang nawala eh, nawala yung trust mo sa tao na yun. Tapos yung gagawin mo, if ever talaga, kung gusto mo ha, kung gusto mo lang magpautang, kailangan may kasulatan para may ebidensya ka. At saka maka, pag gusto mo magsampa ng kaso sa small claims court, yun, may ebidensya ka, may kasulatan kayong dalawa. Pero dapat ang hihiramin niya sa'yo is yung emergency. Halimbawa, may nagkasakit sa pamilya niya or may, basta yung mga emergency talaga. Pero pag loho niya, halimbawa, sasabihin niya, may bibilhin kasi akong sasakyan. Da, seryoso, manghiram ka para sa sasakyan. May bibilhin akong bagong cellphone. No. Dapat yung sa emergency talaga. So, okay guys, sa mga sinasabi ko dito, kahit sundin mo o sundin nyo, walang garanti na mababayaran ka. Kasi depende talaga to sa tao eh kung magbabayad siya o hindi. Kasi alam naman natin na pag utang maraming relasyon ang nasisira. Maraming friendship ang nasisira dahil yung trust nawawala talaga yung trust pag utang na. So pag magkaibigan kayo, siguro i-ano na lang, i-avoid na lang yung hiraman ng pera. Kung kailangan ng kaibigan mo ng pera, kung totoong kaibigan ka, pwede mo na lang siyang bigyan. Or kung pahiramin mo siya, huwag ka nang umasa na babalikan ka. Kasi, masasaktan ka lang at masisira talaga yung friendship nyo. Kaya ako, sa mga may utang sa akin, sa inyo na yan, sa araw na mawala kayo sa mundo, at least nabigyan ko kayo. Pero totoo, marami sila, pero hindi na nila ako naalala. Mga 8 years ago, ganun, marami sila. Pero, ano eh, magagawa ko? Yung iba nag-abroad na nga sila, hindi pa rin sila nagbabayad. Kung saan saan lupalok na sila pumunta, hindi sila nagbabayad. Kaya sa kanila na yun. Um, yung listahan ko, kasi hindi ako makamove on, may listahan ako ng utang noon. Um, nasa akin lang yon Pero ngayon, Bina ah, hindi ngayon, yung last year yata. Kasi pag nakikita ko, yung nasasakta na ako, na pinaghirapan ko yun, tapos hindi ako binabayaran. Kaya yun, tinapon ko sa basuran, kaya hindi ko na siya nakikita. Sa kanila na yun. Basta guys, ah, masasabi ko lang, wag na wag na kayong magpapautang ulit, let's shift lang.